Kinumpirmaran na ni Dr. Rodrigo Katcatan Jr. Karaman, dagiti may bilang guest relations officer iti naysayangkat pre-HIV screening iti siyudad Dilawag iti laeng Kalman. Imbatad na ano man regular nga papacheck up dagitoy ket adala ta dagiti positibo iti urinary tract infection sud po na amabisuan da pay laeng paagas takbay da nga agubra manen. Inayon na ano ada dagiti positibo ti syphilis ket may rekomendar met iti Batak Hospital para iti nananay a medikasyon da. Ninawlawag na nga da iti pink card nga igem da dagitoy kas mangipanek-nek nga isu dakit na talged met laeng ti kondisyon na kinada iti duwaging ganat talo abulan ti panagpa-check up da. Malaksi iti grupo da ket may prioridad pa dagiti kaming ti LGBTQIA iti daytoy aktibidad sagot ti lokal na gobyerno kas paset ti Diamond Charter Month celebration. Iti kalman ay Bernard umabot ti 18 dagiti nasipagpaset ti HIV screening. Dinggen tayo man iti paset ti napanagsalita ni Dr. Rodrigo Katcatan. Oray sino nga mabaling nga mayat nga mangpa-screen ti bagbagida, welcome da. Yung priority tayo dagiti datoy GROs, ito'y dati barangay 1, Diskolan jay, so dati may isang mabeneficyaran ka dito yung wakin na kay LGBTQ nga ako. Kaya da nga ipa-check ti HIV status da, welcome da. Amin dagiti GROs, ito'y Diskolan, ti barangay 1. Well, kinhan mo lang dahil iti pa nakakuha lang, mamon-monitor naman every 2 to 3 months nga pa, ma-check up na. Ano pinag-advise na ng doktor na ka dagiti sa magmanong na-infeksyon, madatulo, dagiti GROs? Diyan mo, awang pa yung result nga may din pakita ka na karito yung activity na. Ada na kita dado mga may pa-check up na ko, mga lati pink card, kat day examination tis Buda, ada na positive di urinary tract infection. Ngayon, anong serbi na kami yung pink card no ko, Dok? Ay, so ti pakita na ka rin dyan ti pagtrabahuan nga pangipakitaan nga mangipakita nga mamon-monitor ti salon at da. Pamin ano nga daras nga umay nagpa-check up mo ka, Dok? Every 2 months ko naman din tayo po sa nidad tayo, tayo so dati mang-monitor ka ito. Ada ba yan? Ang pa, Dok? Ada, ma'am. Rin kaso man nga, dagiti madugkalan tayo nga nagka-infection, anamat no ka iti isang first aid na. Ada na kita yung agas nga iprovide tayo na para UTI, kung na datay kami datay syphilis nga ako neso ti doktalan nga sa gida, i-refer mo yung jay Batak. Dagiti agas si ipay tayo nga Dok, libre? Libre, well. Kamad nga mapektaran di trabaho doon ako, Dok, mas pagaligan ala digital positibo. Kama na, i-advise me nga tumarla pa lang ti agas sa check up dan tamanan no clear dan ikan min ko mag-isu dati clearance. Oray sino nga mabaling nga pasit ti panagsalita ni Dr. Rodrigo Katcatan Jr., the health officer iti siyudad Dilawag. Actually, Idol Joanne, mas safe dapay kaysa da tayong regular nga tatao. Why? Sure. Because they have their regular check-up. Okay. Ada dati regular HIV screening da. Compared ka digiti untested or unproven or undetected. Di ba? Nga kasi dapat ka kasa kumakanyak every time magpa-check up na karaman ka DJ check up ko is the HIV screening. Why not? Just to make yourself safe, di ba? Tamo mo nga safe. So dati amin. So di tayo matamo di dumakat maala kano iti transmission through syringe o nakas pagrigan di ba? Yung mga infection na gano'n hindi naman natin alam. Who knows? Dagayam ti bagbagkatimon ket nga kasta nga klase nga sakit awan matikas na. Namo nga na di ato gapota imadado iti kaso iti HIV may isa kadagiti babantayan iti DOH ti agdama iti Region 1. Ket karaman ti Region 1 iti probinsya ti Ilocos Norte, tama?
When Idol Bernard. Oo, kasi dito'y halos the last time sa pregnancy, ang pinakamataas din, Ilocos Norte. Okay, yung sa early pregnancy, Ilocos Norte na naman. Sa HIV noon, meron naman yan Karaman Kadigiti, ayan watch list ng Region 1. Ti problema na tata, not all kaya't nati agpa-check. Kaya nga sabi ko, yung sa GROs ng Barangay 1, mas ano pa nga mas tinatanaw ko silang mas safe pa ngayon mga yan kasi regular nagpapa-check up compared sa ibang tao na mayroong mga multiple partners. Tama? So nga, dapat ano na ganan. Agpa-check tayo amin. Nakatapno, umuna, maikantay ti knowledge how to do this one. Kasano ti, that time ti mahang nga maikantay stigma. Dito, butang da nga maamuan. Kat mabuteng da nga maamuan, di da mabuteng agar aramid lata. Tama ba ako doon, Idol Joanne? So, malaksid ka digito yung the free test, kada free medicines. Ang siguro ang isa pang kailangan natin here in Ilocos Norte is free counseling sa mga ganito na private siya, na pwede silang lumapit doon, walang makakaalam, private nga, at tapno maidalan that counseling and at the same time sumarunon to the test. Kasakasya, di ba? Parang ang ganda ng advokasya na ganon, Idol Joanne. Man Idol Bernard, meron? Pwede ti symposium. Okay. Sakbay ka ti screening. Talaga nga naadalan da. Oo. Di exactly nga word. Medyo makakatawa tayo pa, Idol Bernard. At nangagan tayo talaga. Digiti, uray brutal ko na tayo. Ngayon talaga nga sumatyag pa. Dapat libre na digiti protection nga inted sa Idol Bernard. Of course, kaya nga meron tayong reproductive health law. Kaya nga, pinaka-importante nga, unbalanced in nature ng nangrunan no biblical form ti sa student, di ba? Yun yung mga tinatawag nating contraceptives. But sometimes, contraceptives can protect you against these viruses or illnesses, Idol Joanne. Yeah, kaya balance lang. Kas nakunata yun, prevention is better than cure. Kaysa naman mamamatay ka na hindi mo alam, may sakit ka na palang bit-bit na ganito. Di ba? Lakata, we would like to salute our City Health Office for doing their job well about the combat against human immunovirus or HIV here in the city of Lawag. Go ahead, Idol Joanne. Damang Bishop Lawag, Kadway 99.5 Basin Lawag, Idol Joanne 15 Tatap.